sa mga indot nga ato kay tulad. Mga kaigalaan, isip ko sa kabayor, akong dakong pasalamat kay Senyor Santo Niño sa mga grasya nga mo nadawan. Ang pagkaampo pinagis pagsayaw, ang kininginalan sa Batang Jesus. Kung alam usap, ang suporta sa Carcar City Contingent sa daghang mga katuligan. Sayang sa paghanap, sayang sa pagtulog, sayang na puno sa puno, alam mo si Paul Santo Niño. Karong tuig, ang ikatlong payo ng buwan sa Carcar City Contingent. Nanghios na usap ito sa sayang sa pag-ampo ng pagpasiguro sa Batang Jesus. Carcar City natin.
City of Carmona. We would like to thank Mayor Martin Marcenas and other officials from the City of Carmona for allowing the group to perform.